Palaging tatandaan na hindi masamang manghinala sa ibang tao, lalo na kung may anomalya at masama silang bagay. Hindi dapat magbulag-bulagan at magbingi-bingihan sa mga bagay na dapat ay binibigyan natin ng pansin at panahon upang makausad tayo sa buhay. Ang masusing pag-iingat at talas ng pag-iisip ang mga paraan upang makasigurado tayo na hindi tayo masasaktan ng ibang tao. Isang mapagpalang araw sa iyo, Sir Casper, at sa mga tagapakinig mo. Naglakas loob po akong magpadala sa inyo ng kwento dahil matagal na po akong nakikinig sa inyong programa. Naging inspirasyon ko na po ang mga kwentong kababalaghan na nakapaghatid sa akin ng hilakbot. Ako po si Chris at ang kwento kong ibabahagi ay personal kong karanasan. Noong gumanap ako sa sinakulo bilang karakter na miyembro ng 12 Apostoles ni Kristo. Kakatapos ko pa lang sa kolehiyo nang maisipan ko na magbakasyon na muna sa aming probinsya sa Marinduque. Dahil gusto ko munang makapagpahinga at wala pa akong trabahong pinag-a-applyan. Araw noon ng Huwebes at nalalapit na ang linggo ng palaspas. Kaya siguradong maraming aktibidad sa simbahan. Dati akong miyembro ng choir sa aming parokya. Pero natigil lamang ako nang lumuwas ako sa Bulacan at doon ko ipinagpatuloy ang pag-aaral sa kolehiyo. Maswerte akong pinag-aral ni Tia Aureng na kinakapatid ng tatay ko. Nagpapasalamat ako dahil kung hindi niya ako pinag-aral, siguradong nagtatrabaho na ako at naghahanap ng pagkakakitaan. Kaso hindi ko matitiyak ang magiging hinaharap ko, kung magiging maayos ba o hindi. Dahil sa hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral. Isang ordinaryong araw noon at banayad ang sikat ng araw. Naisipan kong maglakad-lakad hanggang sa makita ko sa bakuran ng simbahan na napakaraming tao ang nanonood sa pag-iinsayo ng sinakulo. Nainganyo ako kaya naman naisipan kong magtungo sa may simbahan at makihalubilo sa tumpok ng mga nanonood. Maganda naman talaga ang mga sinakulo. Namulat na ako sa mura kong isipan noong kabataan ko sa tuwing nakakapanood ako tuwing mahal na araw. Marami pa akong napulot na mga aral ukol doon at talagang tagos sa puso ang mensahe sa bawat kwento ng mga karakter na mula sa Biblia. Doon ko nararamdaman ang pagiging Katoliko. Habang katabi ako ng karamihan ng mga nanonood, ay nasaksihan ko ang pagsasadula ng pagpapasa ni Kristo sa krus. At talagang napakaganda ng pagkakagawa niyon. Lalo pat nakita kong muli ang direktor nito na si Ginoong Alex. At nakilalang batikang stage director sa teatro sa Maynila. Nakilala ko siya noong sekundarya pa lang ako at choir ako sa simbahan. Taon-taon siyang gumagawa ng sinakulo sa aming lugar bilang panata niya tuwing sasapit ang mahal na araw. Nagmula din siya sa aming probinsya pero matagumpay na nakapagtrabaho sa Maynila. Saglit na pumahinga ang mga gumaganap dahil medyo uminit ang ulo ng direktor habang kausap niya ang isa pang tauhan. Sa lakas ng kanyang boses ay narinig ko na bigla ang nag-back out ang isa sa mga aktor na gaganap sa 13 alagad ng Diyos dahil manganganak ang asawa nito. Biglaan ang pagpapaalam nito at kinakailangang may makakapalit siya dahil nalalapit na ang unang araw ng pagtatanghal. Saglit na nagpalingalinga si Ginoong Alex
at kasabay niyon ay uminom siya ng tubig mula sa maliit na bote at bigla siyang napahinto ng magkatinginan kami. Kumaway-kaway pa siya at ngumiti ng pagkalawak-lawak sa akin. Pagkatapos ay lumapit sa akin na tatayuan ko. Sumandali kaming nagkwentuhan at inakbayan niya ako patungo sa mga aktor. At pagkatapos niyon ay pasimple niya akong tinanong kung kaya ko bang umarte sa harap ng maraming tao. Hindi kaagad ako nakapagsalita at nasorpresa pa ako. Dahil ako pa yata ang napupusoan niyang gumanap bilang alagad ng Diyos. Pero dahil sa sobrang hiya at laki ng respeto ko sa kanya, ay hindi ko malaman kung bakit bigla na lang akong napa-oo. At dahil doon ay bumalik ang sigla at saya sa mukha ni Ginoong Alex. Inanyayahan niya akong sumama sa kanyang mga aktor at sinabihan ako na huwag akong mangamba dahil wala akong gagastusin sa isusuot ko, pati na rin sa pangmerienda. Dahil siya na daw ang bahala sa lahat ng mga iniisip ko. Kailangan ko lamang mag-ensayo at gawin ang papel ko ng may kahusayan. Nakita ko na lamang na sumang-ayon ako sa mga sinasabi niya. Pagkaramdam ko ay may kung anong mahika siyang kayang gawin para mapapayag ang kanyang mga aktor. Pinagbutihan ko naman at kahit papano ay hindi naman naging mahirap sa akin ang pagganap. Dahil halos kakaunti lamang ang usapan at kilos na dapat kong iakto. Hindi ako naging sakit ng ulo ni Ginoong Alex. At pinapalakpakan pa niya kami sa mahusay naming pagganap sa linggo ng palaspas. Subalit medyo naibahan ako sa lalaking gumanap na si Judas Iscariot. Dahil panay ang tingin niya sa amin na para bang binabasa kung ano ang nasa isipan namin. At talagang kinikilabutan pa ako dahil matatalim ang tingin niya at tila may masamang balak na hindi ko mawari. Hindi ko na lamang siya pinansin pero ipinagtanong ko siya sa iba kong kakilalang aktor katulad ni Teban. Sapagkat bago siya sa aking paningin at talagang hindi ako komportable sa mga ipinapakita niyang kilos. Nabanggit sa akin ni Teban na Rodrigo ang pangalan ng aktor na iyon. Dayo ito mula sa Samar. Pero wala siyang masyadong nalalaman tungkol dito. Hindi ko naman masabi sa kanya kung bakit ako naging interesado dito. Dahil ayaw kong pag-isipan ako ng masama ng mga kasamahan ko ukol sa estrangherong aktor. Pagka-uwi ko sa bahay ay tuwang-tuwa ang mga magulang ko, pati ang panganay kong kapatid na buntis. At umahanga sila sa akin dahil mapapanood nila ako sa mahabang araw ng Semana Santa. Sumapit ang araw ng linggo at maraming taong sumimba na may dalang palaspas. Winiwisikan ng pari ng sagradong tubig at binabasbasan ang mga palaspas. Kasabay niyon ay isinagawa ang prosesyon kung saan nakasuot ako ng kostyum kasama ang 11 alagad ng Diyos. Tumigil kami sa bawat kubol, pati sa mga anghel na nagsasaboy ng mga bulaklak. Napansin ko ang aktor na gumaganap bilang Mateo, na inuubo at sinisipon. May takip siyang panyo at pasimpleng bumabahing. Namilog ang mga mata ko nang masulyapan ko si Rodrigo, na parang sumisinghot sa direksyon ng hangin sa gumanap na Mateo. At para bang inaamoy-amoy ang hangin na nasa paligid nito habang abala ang lahat at nakapako ang atensyon sa mga anghel. Nang makasapit kami sa simbahan ay saglit na tumabi si Melchor
na gumanap bilang Mateo sa aming dalawa ni Teban. At pinilit ko siyang iniiwas kay Rodrigo dahil masama ang kutob ko dito at posibleng mayroon siyang masamang binabalak. Natapos ang prosesyon at misa ng katanghalian at umuwi na muna kaming lahat. Pero noong naglalakad na ako sa daan patungo sa aming bahay, ay napansin ko na kasunod ko sa may bandang likuran si Rodrigo. At tila tahimik lamang siyang pasulyap-sulyap sa akin. Inakala ko na malapit lamang ang bahay niya sa amin. Kaya ngumiti ako sa kanya at niyaya na siyang sumabay sa paglalakad. Subalit hindi siya tumugon. Bagkus ay binilisan pa niya ang paglalakad at ngumisi siya na parang nagloloko. Kaya minabuti ko na lamang na bilisan din ang paglalakad ko. Tumatagaktak na ang pawis ko at nanlalamig na ang mga kamay ko sa kaba. Walang ibang tao sa paligid. Kaya kahit sumigaw ako at murahin si Rodrigo, ay walang makakaalam kung hindi kami lamang. Lumiko ako pakanan pero paglingon ko ay nasa likuran ko pa rin si Rodrigo. Mabuti na lamang at nakasalubong ko si Mang Erneng. At pagkakita ko sa kanya ay kaagad kong isinumbong ang tungkol dito. Paglingon ko ay tinuro ko ang direksyon niya at laking gulat ko na naglaho siyang parang bula. Pinayuhan ako ni Mang Erneng na huwag nang uuwi ng mag-isa sa daan dahil baka mapahamak ako kahit maaga pa. Matagal na siyang nakakarinig ng mga bulong-bulungan ukol sa mga aswang. Kaya naman hindi basta-basta lumalabas ng bahay na wala siyang dalang proteksyon. Ipinakita niya sa akin ang ilang peraso ng kalamansi, gayon din ang isang dakot na asin. Kaya marahil biglang nawala si Rodrigo dahil naalarma siya sa presensya ng mga proteksyon ni Mang Erneng. Kaya minabuti na lang niyang lumayo. Nagpasalamat naman ako kay Mang Erneng at pagkatapos ay nagpaalam na kami sa isa't isa. Dumiretso na ako sa bakuran ng aming bahay at pumasok na sa loob. Kahit sa pamilya ko ay hindi ko maamin ang kakaibang takot kay Rodrigo dahil ayaw ko pa ring magbitaw ng mga salita laban dito na wala pa akong masyadong alam na impormasyon ukol sa kanya. Kaya mas pinili ko na lamang itikom ang bibig ko at kumilos ng normal ayon sa pang-araw-araw kong gawain. Sa sumunod na araw ay nag-ensayo pa kami. Pero wala ang presensya ng gumanap na Mateo. Nabanggit ni Ginoong Alex na may trangkaso si Mateo at kinakailangang makapagpahinga. Dumako ang Miyerkules Santo at nagpakita na si Melchor. Pero bumagsak ang katawan niya at humumpak ang kanyang pisngi. Naikwento niya sa amin ni Teban na noong gabi ng Lunes ay may narinig siyang tiktik sa bubungan nila. Inaswang siya hanggang Martes at biglang nawala ang tiktik sa bubong. Napalitan iyon ng malaking baboy sa kanilang silong na tinusok ng matulis na kawayan ng kanyang kapatid. Tumago sa silong ang kawayan at tinamaan ang baboy. Nakatakas ang baboy pero paika-ika itong tumakbo. Dulot ng sugat sa hita nito. Nang lubayan siya ng baboy ay doon pa lamang siya unti-unting gumaling. Kaya may suspetsa silang magkapatid na ang tiktik ay ang baboy na lumikha ng pagkakasakit ni Melchor. Nagulat ako nang tumama ang paningin ko kay Rodrigo na may sugat sa hita at paika-ikang naglalakad. Nagkatingin kami nila Melchor at Teban at mukhang iisa ang laman ng isip namin.
Hindi kami nagpahalata sa mga kasamahan naming apostoles at hindi rin namin nagagawang mag-usap ukol sa totoong pagkatao ni Rodrigo. Lalo pat marami kaming kaharap na mga tauhan sa dula. Ayoko rin namang makarating kay Ginoong Alex dahil ayaw ko ng gulo. At baka maparatangan pa kaming naninirang puri kay Rodrigo. Walang ano-ano ay sumigaw si Ginoong Alex. Naalerto kaming lahat at doon nagsimula ang kasunod na eksena sa aming pag-iinsayo. Sumapit ang Huwebes Santo kung saan isasagawa ang huling hapunan. Umakto kaming bilang 12 apostoles at ginalingan ko ang pagkagaganap bilang Tomas. Noong isinasagawa ang konsagra o pagtataas ng kalis pati tinapay ay napansin ko na hindi makatingin ng diretso si Rodrigo at para siyang may kinakatakutan. Doon ko napagtanto na ang nilalang na hindi kayang makatingin sa pagsasagawa ng pagbibigay ng dugo at katawan ng Diyos ay walang iba kung hindi isang aswang. Nagimbal ako sa ideya na aswang si Rodrigo. Pero hindi ako nagbulag-bulagan sa mga patunay na talagang kampon siya ng dilim. Nanatili akong tahimik at kami-kami lang nila Melchor at Teban ang seryosong nagmamatsyag sa mga ikinikilos ni Rodrigo. Hindi ko malaman kung sinasadya ba niyang ipakita sa akin ang kanyang kapangyarihan para takutin ako o nagkakataon lamang ang mga pangyayari. Kinagabihan, pagod na pagod akong umuwi sa aming bahay. Nagpalit ako ng damit at pagkatapos ay pabagsak lamang na inilapat ko sa kama ang aking katawan. Inakala ko na makakatulog ako ng mahimbing, subalit hindi pala. Dahil naalimpungatan ako sa malalakas na dagundong at kalabog sa labas ng bahay. Pagkalabas ko ay nakita ko ang tatay ko na may hinagupit na buntot ng pagi sa may silong ng bahay. Habang magkayakap sa bukas na silid ang nanay at panganay kong kapatid na buntis. Pagkakita sa akin ng tatay ko ay ibinigay niya sa akin ang langis na santiguar at inutusan niya akong buhusan ng baboy sa silong habang pinaghahampas ang silong gamit ang buntot pagi. Nakita ko na umaangil ang malaking baboy na kulay itim na nanlilisik ang mga mata. Lalo pa itong umatungal nang humagupit pa ang tatay ko sa may silong. Sumasakit ang tenga ko sa malalakas na palahaw nito. Binuhusan ko ang silong at tinamaan ang kanang mata ng baboy. Napakasakit ng ipit nitong sigaw. At kahit papilay-pilay itong umatras ay tumakas ito sa may silong. Binalak naming habulin sa labas ng bahay upang tuluyang mapatay ang baboy. Subalit laking gulat namin nang naglahong parang bula na lamang ang malaking itim na baboy. Isinarado naming mabuti ang pinto at inilahad sa akin ng tatay ko na ang malaking baboy ay aswang na gustong patayin ang sanggol sa tiyan ng kapatid ko. Kaya inilabas siya ang langis na santiguar upang malabanan ang kapangyarihan ng aswang. Kinabukasan, narinig ko sa mga bulong-bulungan ang tungkol sa malaking baboy na kulay itim. Alam ng karamihan na aswang iyon at ang tanging palatandaan lamang kung magiging tao ito ay mapapansin na nabulag at napilay ito. Tinandaan ko ang mga palatandaan para kung sakaling makita ko ang mga indikasyon sa isang tao, ay malalaman ko kung sino ang aswang na nagbabalat kayong baboy. Inakala ko na doon na matatapos ang kababalaghan na naranasan at nasaksihan ng aming pamilya.
Subalit noong Biyernes Santo ay mas matindi pa ang kalbaryo namin. Tradisyon na sa aming bayan na sa tuwing sumasapit ang Biyernes Santo ay may mga lumilitaw na penitensya upang mahugasan at mapagsisihan ang kanilang mga kasalanan sa pamamagitan ng pagsusugat at paggagupit sa kanilang likuran, katumbas ng pagbuhat ng malaking krus ni Hesukristo upang akuin ang kasalanan ng sanlibutan at mailigtas ang kanilang mga buhay. Nagboluntaryo si Tio Mandoy na kapatid ng tatay ko na magpenitensya sa araw na iyon. Panata na niya iyon taon-taon para mabawasan ang kanyang mga nagawang kasalanan. Isinakripisyo niya ang kanyang oras at panahon sa Diyos tuwing Semana Santa at hanggat maaari ay hindi siya nagtatrabaho upang makapag-focus ang isip niya sa pananalangin. Sa totoo lang ay palainom siya ng alak. Gabi-gabi siyang lasing kasama ang kanyang mga kumpare sa inuman at madalas na inaabuso ang katawan. Kung minsan ay napapasama siya sa mga gulo o mga away. Pero nang dumako ang taong iyon, ay nakita namin na unti-unti na siyang nagbago. Naging palasimba na rin siya kasama ang kanyang pamilya, kung saan napalapit siya sa Diyos. Hindi naman siya pinigilan ng kanyang pamilya na mamamanata dahil mas nakakatulong iyon sa kanyang pagbabago. Tuwing may okasyon na rin siya umiinom ng alak at natutunan na rin niyang makisama sa ibang tao. Nagkontrol siya ng kanyang sarili at hindi na rin inaabuso ang katawan dahil ayaw niyang magkasakit ng malubha. Noong araw na iyon din ay maaga kaming nagtungo ng mga kapinsan ko sa may tabing ilog o mas kilala sa aming bayan na Spellway, kung saan pinapanood namin ang mga kalalakihang nagpenitensya. Kitang-kita namin kung paano hiwaan ng blade ang likuran ng tiyuhin ko at lumalabas mula sa likod niya ang sariwang dugo at pagkatapos ay pinaghahampas niya ang kanyang likod ng hawak niyang panghampas. Maraming bakasyonista ang kumukuha ng larawan at sa hindi inaasang pangyayari ay nahagip ng paningin ang isang grupo ng kabataan na binubuo ng 2 lalaki at 1 babae. Matatalim ang tingin nila sa mga penitensya, lalo na sa tiyuhin ko. At para bang sinisinghot ang amoy ng dugo nito kahit napakalayo ng direksyon nito. Nagimbal ako sa aking mga nakita. Paglingon ko ay nasa tabi ko pala si Aling Sion at kasama niya ang dalagitan niyang anak. Napuno ako ng kuryosidad at hindi ko naiwasang maitanong kung sino ang mga kabataang may ilang hakbang ang layo sa amin. Parang namatla si Aling Sion bago sumagot sa akin. Nakita ko ang gimbal sa kanyang mga mata. Ramdam ko ang pagkagulat niya at takot na namumutawi sa kanyang muka. Sinabi niya na mga anak iyon ng isang mayamang negosyante na may lahing Kastila na nagngangalang Catalina na kamakailan lamang ay dumating sa aming bayan. Ang pagkakaalam niya ay nagpapautang ito na may maliit na tubo. Kaya lang ay dilingid sa kanyang mga nasasagap na kwento na di umano ay kapag hindi nakakahulog ang mga magsasaka at mangingisda sa kanilang utang, ay nagkakaroon ng matinding karamdaman at madalas na inaaswang. Nagulantang ako dahil sa ikalawang pagkakataon ay napag-alaman ko na may aswang na naman palang dumating sa aming bayan. At ang masama pa ay isang buong pamilya ang mga ito. Hindi kami nagtagal sa may tabing ilog. Dahil marami pa akong gagawing gawaing bahay, pero hindi ko maialis sa paningin ko ang tiyuhin ko. At mukhang isa siya sa mga pupuntaryahin ng mga kaanak ni Aling Catalina.
Pagka-uwi ko sa bahay namin ay ipinaalam ko sa mga magulang ko ang nalaman ko kay Aling Siyon. Pero nasorpresa ako na matagal na din pala nilang alam na may panibagong aswang ang dumating sa aming lugar at napaghandaan na rin ng tatay ko ang posibleng maganap sa prosesyon pagkatapos ng misa sa ganap na 3:00 sa araw na iyon. Nagplano kaming mag-anak na dumalo sa 7 huling salita sa simbahan na inaabot ng 12:00 ng tanghali at natatapos bago mag 3:00 ng hapon. Nakasuot na rin ako noon ng kasuotang pang-apostoles. Napansin ko na may iba palang aktor ang gumanap bilang Judas Iscariote. Pasimple akong nagtanong ng pabulong kay Teban at napag-alaman ko na umalis pala sa aming bayan si Rodrigo. May nakakita sa kanya sa terminal at tila nabulag pa ang kanyang kanang mata. Dumagundong ang kaba sa dibdib ko at nasisiguro ko na siya nga ang malaking baboy na umatake sa silong ng bahay namin noong nagdaang gabi. Saglit akong nag-focus at nakinig sa bawat taong nagsasalita sa aming harapan. Naantig ako sa mga mensahe at karanasan ng mga taong nagbahagi ng kanilang kwento, alinsunod sa ibinabahagi nilang kataga sa 7 huling salita. Matapos niyon ay isinagawa ang sagradong misa. Panay ang pagpapaypay namin ng abaniko dahil talagang matindi na rin ang init sa loob ng simbahan kahit may mga wall fan sa loob. Pagkalabas namin sa simbahan ay talagang napangiwi kami sa matinding sikat ng araw. Napakainit ng magiging daloy ng prosesyon pagkatapos ng mesa. Hindi ako sumama sa hanay ng mga apostoles dahil nangangamba ako sa kaligtasan ni Tio Mandoy. Kaya sumabay ako sa mga magulang ko sa hanay ng mag-anak na may dalang malaking puon. At sa likuran namin matatagpuan ng napakaraming penitensya. Pagkaharap ko ay natagpuan ko si Aling Amelia. Nakangiti siya sa amin at pasimpleng bumulong sa aming mag-anak. Sininyasan niya kami at itinuro ang pamilya ni Aling Catalina na nakahalo sa mga penitensya. Ramdam niya na doon sa hanay ng mga penitensya ang mga ito, pipili ng mabibiktima. Kaya naman naisipan kong dukutin sa bulsa ko ang langis ng santiguar na ibinigay sa akin ng tatay ko. At saglit na tumabay kay Tio Mandoy habang wala sa kanyang atensyon ang mga kasamahang kalalakihang nagpepenitensya. Inutusan ko siyang magpahid ng santiguar bilang proteksyon at hindi siya malapitan ng mag-anak na aswang. Kung makita man niya na dumidikit ang mga ito sa iba pang kalalakihan at may balak na masama, ay ilabas lamang niya ang botelya ng langis ng santiguar at ipakita sa mga ito upang lubayan ito ang mga nagpepenitensya. Matapos niyon ay kinuha ko sa kanya ang langis at inihaplas naming magpamilya sa aming mga braso, pati kamay. Pagkatapos ay nagsimula na ang paglalakad ng mga tao sa hanay ng prosesyon. Imbis na magrosaryo si Aling Amelia ay umusal siya ng kakaibang orasyon. Habang kami naman ng aking mga magulang ay nilakasan ang boses para makapagdasal ng Santo Rosario. Napupuspos ng mga bulong na mga pananampalataya ang buong hanay ng prosesyon. Sadyang napakataimtim ng pagkakahanay namin, kaso ay hindi ko maiwasang mag-aalala sa kaligtasan ng tiyuhin ko. Panay ang paglingon ko sa mga nagpepenitensya at nakita ko ang mag-anak na matatalim ang tingin sa akin, pero hindi nila magawang makalapit. Napapangiwi ang mga kabataang aswang at mukhang nasasaktan sila sa orasyon ni Aling Amelia. Hindi nagtagal ay lumagpas na kami sa 2 kanto at marami ng kabahayan.
Medyo lumalamig na rin ang paligid dahil malapit na ring lumubog ang araw. Naibsa ng matinding init na nararamdaman namin. Kaya naman itinigil ko na rin ang pagpapahid ko ng panyo sa aking noo. Napalingon ako sa bandang likuran at naamoy ko ang malansang dugo ng mga kalalakihan. Nasa bandang likuran ni Tio Mandoy ang isang mistisang ginang na may mabalasik na mga mata. Sinubukan niyang hawakan sa balikat ang tiyuhin ko pero bigla siyang napapitlag at parang napaso ang mga daliri. Bagya siyang umatras at pagkatapos niyon ay kinalabit niya ang kanyang mga anak at bigla na lamang silang nawala sa hanay ng mga kalalakihang nagpipenitensya. Nagpalingalinga ako at talagang hindi ko na sila matagpuan sa hanay ng prosesyon. Naglaho na lamang silang parang bula. Bumalik ang atensyon ko sa aking harapan. Pero nang bumalik na kami sa simbahan para sa paghalik sa cross, ay napansin ko na nawala na ang mga nagpepenitensya. Marahil ay bumalik na sila sa may tabing ilog para maghugas ng kanilang mga nagkasugat-sugat na likuran. Matapos naming makahalik sa cross ay inimbitahan kami ng mag-anak na cross na dumalo sa kaunting salo-salo sa kanilang tahanan. Kaugalian na din sa aming lugar na lahat ng mga nagmamay-ari ng puon ay nagpapakain sila ng mga tao na sumasama sa kanilang puon sa hanay ng prosesyon bilang kanilang mga panata. Hindi naman kami tumanggi dahil kumari ng nanay ko ang ina ng mag-anak na cross na kilalang may kaya sa aming bayan. Mananampalataya din sila at palaging sumisimba. Kaya naman napuspos ng biyaya ang kanilang pamilya at negosyo. Pagkadating namin sa malaki nilang bahay ay napakaraming taong kumakain. Pumila kami sa hanay kung saan nilagay ang mga nakuha naming paper plates. Ng mga merienda at pagkatapos ay inabutan kami ng Diyos na mga taga-silbi. Pumesto kami sa may balkonahe at nagkakwentuhan ang nanay ko at mag-anak na cross. Samantalang si Aling Amelia ay nakausap naman ang isa pa naming kakilalang ginang at nagbahagi ito ng karanasan ng kinakapatid niya ukol sa pangungutang nito kay Aling Catalina. Noong una ay nagdalawang isip ito at ayaw na sanang mangutang dahil sa nabalitaan niya na may lahing aswang si Aling Catalina. Kaso ay naisip niya na maliit lamang ang tubo nito, kaya naman napilitan siyang mangutang. Hanggang sa isang beses na walang naihulog ang kapatid ng kakilala namin na porsyento niya sa utang kay Aling Catalina. Kaya dinapuan siya ng trangkaso at may naririnig pa ang pamilya niyang mga kaluskos at kalabog sa bubungan ng bahay nila. Dahil doon ay natiyak nilang inaaswang ito, kaya naman nagdasal ng taimtim ang mga anak, samantalang binubulyawan ng asawa ang kung sino mang nasa bubungan. Sa sumunod na araw daw ay nakapagdelehensya ng pera ang asawa ng magsasaka. Kaya nakahulog siya sa porsyento ng utang at dahil doon ay humupa ang trangkaso nito at wala na silang narinig na kalabugan sa bubungan. Doon nila natiyak na aswang si Aling Catalina at posibleng ito ang umaswang sa kanyang asawa. Nanggigigil ang asawa ng magsasaka at nabanggit niya sa kapatid ng kakilala namin na kung may pagkakataon ay papatayin niya si Aling Catalina dahil sagad na sa buto ang kasamaan nito. Dumako ang Sabado de Gloria at tila nagkaroon ng kaliwanagan ang lahat. Nagulat na lamang kami sa balitang nakalap namin sa aming mga kapitbahay na di umano ay natagpuan sa may kabundukan ang bangkay ng mag-anak ni Aling Catalina. At kwento pa ng mga nakasaksi ay pinagtulungan ng ilang pamilya ng mga magsasakang inaswang at nagkaroon ng karamdaman ng pamilya ni Aling Catalina na noon ay
mga nagbagong anyo bilang mga aswang. Matapos nilang maubos ang buong mag-anak pati na rin si Aling Catalina ay tumakas daw sila at walang nakakaalam kung saan sila nagsipagtago. Kahit papano ay nakahinga kami ng maluwag dahil sa wakas ay nagapi na rin ang mga aswang sa aming lugar at wala na ring makakagawa ng karahasan sa mga magsasakang nagigipit dahil sa kanilang paghuhulog ng porsyento sa mga utang. Lumipas ang mahal na araw at bumalik na din sa dating gawi ang mga tao. Bumalik na din sa lungsod ang mga bakasyonista at turista. Wala na akong nabalitaan ukol kay Rodrigo at kung saan man siya ang lupalop nagtungo. Sumapit ang linggo ng pagkabuhay at napuno ng kaluwalhatian ang mga puso namin dahil sa wakas ay wala na ring aswang ang gumagambala at nananakit sa aming lahat. Ibinalik ko sa tatay ko ang langis ng Santiguar, subalit inihandog na lamang niya ito bilang regalo upang maipagtanggol ko ang aking sarili laban sa mga masasamang elemento. Makaraan ang ilang linggo ay nakapanganak ang kapatid ko. Si Aling Amelia ang nagpaanak dito at noong araw ding iyon ay umuwi sa aming bahay ang asawa ng kapatid ko. Nabiyayaan silang mag-asawa ng malusog na anak na babae na kinagigiliwan ng aming pamilya. Base sa naganap ng araw ng Semana Santa ay masasabi ko na nababalot kami ng kadiliman habang nagpapakahirap at nagsasakripisyo ang Panginoong Diyos. Pero sa kabila ng lahat ay pinili pa rin niyang maging ligtas kami laban sa mga masasamang nilalang na may masasamang tangka sa miyembro ng aming pamilya, maging sa mga taong ginipit nila dahil na rin sa utang. Malaki rin ang pasasalamat namin sa mga taong nakatulong upang malabanan at magapi ang mga aswang. Gayon din sa aking ama na matapang na sumuong sa panganib para lang maipagtanggol ang aking kapatid. Sa kasalukuyan ay naging mapayapa ang aming kanya-kanyang buhay matapos na mamatay ang aming mga magulang. Tinuruan ko ang aking mga anak na maging madasalin at gumawa ng mabuti na palaging pinapaalala sa amin ng aming mga magulang namin noong mga bata pa lamang kami ni Ate Mina. Ikinintal naming magkapatid ang mga aral sa buhay na natutunan namin base sa aming hindi makakalimutan na mga karanasan. Dito na po nagtatapos ang kwento at sana ay kapulutan ito ng aral at inspirasyon ng mga tagapakinig mo, Sir Casper. Maraming salamat po sa pagpili ninyo ng aking kwento at more power po sa inyong channel. Hanggang sa muli. Huwag kalimutan magkape para masarap at suabe.